So, ayun, good morning, good afternoon, good evening, kung ano man oras na time zone natin ngayon, kung anong oras na pinapanood ng YouTube video natin, So, marami kasing nagtatanong, paano pa raw po nagawa na yung Zoom orientation presentation po namin is nalalive po siya sa aking Facebook account. So, ituturo natin sa inyo step by step kung paano po ito gawin. So, syempre, bago tayo magsimula, papapasukin na natin yung ating intro, no? Ay, wait lang pala. So, syempre, nakalimutan ko. Medyo muna ako, no? Mag-shrink muna ako. Yan. Saka natin, again, pasok! Yon, no? Parang professional na professional, no? So, bago natin anihin to, huwag niyo kalimutan mag-like, share, tapos mag-subscribe na rin kayo kasi paminsan-minsan nag-go live ako tungkol sa mga questions niyo para mas kung alam ko naman yung answer doon, so automatic masasagot natin sa pag go live tayo. So mag-subscribe kayo tapos i-hit nyo na rin yung bell notification para ma-notify kayo every time na magla-live ako. So simulan na natin, no? So okay naman, no? So punta lang tayo sa Google. Siyempre, yan ang lagi nating kakampi, si Google. OBS Studio. Yan. So, OBS Studio. Yan. Tapos, ito kasi yung software, free lang po tong software na to, pwede po natin siyang i-download, no? Tapos, enter OBS Studio. Ganyan po, no? Yan. Tapos, enter. Tapos po nun, ito po yung i-download natin yung OBS Broadcaster Software. No? So, open lang natin. Tapos, pwede siya sa Windows, pwede sa Mac, pwede rin sa Linux. Tapos, automatic po, makikita niyo po dito sa lower left, ayan, nakikita po na nagda-download siya. Tapos, i-click lang po natin siya para ma-install siya sa software. Yan. Verified. Yes. Tapos, ayun na po. So, automatic po, i-click lang po natin yung next. Ito yung next. Yan. Tapos, first done before new version. Yan. So, dahil po naka-install na po sa akin yung OBS Studio, ito po yon OBS Studio. Pero po, pag i-install nyo pa po, nyo pa po, ini-next nyo lang po yun. Ito po yung yan po. Yung OBS Studio. Open nyo siya. Tapos, OBS is already running. Kasi ito rin yung ginagamit kong hang record. Pero anyway, pwede rin natin siyang i-launch anyway. Tapos, full size lang po natin. Yan. Medyo medyo nagpapakita lang yung sa likod ko. So, ang importante lang po dito, i-minimize ko muna
Tapos i-open natin yung Facebook account natin. Google, tapos Facebook. Yan. Tapos mag-go live po tayo dito po. Go live. Yan. So, ang gagawin lang po natin dito, kukunin natin ito, use stream key. Okay? Click natin yon. Tapos, makikita natin dito yung stream key po na to. No? Ika-copy po natin. Ulitin ko po, no? So, go live, tapos use stream key, tapos lalabas po itong window na to. Kukunin po natin itong stream key na to. Pwede po copy. Yan. Tapos, pag na-copy na po, punta na po tayo sa punta na tayo, minimize natin to. Yan. Tapos, punta na tayo sa OBS Studio. Yan. Dito. So, pagpunta po natin dito, punta lang tayo sa settings. Tapos, pagpunta po natin sa settings, lalabas po ito. Pupunta po tayo sa stream. Ito po, stream. Tapos, service, ang ilalagay po natin dyan, Facebook. Ayan, Facebook Live. Ito po, no? Facebook Live. Tapos po, ito pong current na stream key na to, i-erase natin siya. Tapos po, yung kinapi natin kanina, yun naman po ang ipipaste natin dito. Tapos po nun, pagka na-paste na natin, apply. Ito po, apply. Tapos, okay. Yan. So, yan po. Pwede na po tayo magsimula mag-stream. So, dito po sa, litan lang natin ang content. Dito po sa, ayan, parang hindi makita. Mas maganda siguro, malaki na lang para mas, hindi pala makita kasi nakaharang ako. Wait lang Yan, nakaharang pala ako. Sorry. So, ang gagawin po natin, ito po yung ipipress natin, start streaming. Yung kanina po, ko lang, nakaharang kasi ako kanina, no? So, ito po yung settings. Ayan po. So, press nyo po settings. Tapos, punta po kayo sa stream. Tapos, palitan nyo po to. Gagawin yung Facebook. Pwede po kasi sa YouTube, pwedeng sa Facebook, pwedeng sa Twitter. So, Facebook po tayo. Tapos po, i-erase nyo po yung nakalagay dito sa stream key, ipipaste nyo po yung kinopya natin kanina sa Facebook. No? Tapos apply, tapos okay. So, okay. Tapos, start streaming na po tayo. So, ito po yung button ng start streaming. Nasa ano po tayo ngayon? Nasa OBS Studio po tayo. Start streaming. Minimize lang natin. Tapos, bubuksan na natin yung Facebook account natin. Yan. So, yan. Start streaming. Tapos, ipipress lang po natin itong go live. Ito po. Nasa lower left. Go live. Kasi po, itong stream key na to, nakopy na natin siya sa OBS Studio. Go live. Tapos, sasabihin niya na po, add a title. Okay? So, add a title. Dito po natin ilalagay yung title na gusto nyong sabihin. So, Facebook, live video. Yan. So, pag pinrest, pagkatapos po, pwede rin po natin
lagyan ng mga description kung tungkol saan to. Kunyari po, dahil Zoom orientation. Hindi ba gumagana yung laptop? Wala. So, Facebook live video, Zoom orientation. Okay? So, pag kinilik po natin yung go live, automatic po, magla-live na po tayo sa Facebook. So, ang gagawin naman po natin, yung Zoom meeting po. So, kunyari po, nag-Zoom meeting po tayo, no? So, click lang natin yung Zoom. Yan. Tapos, host a meeting. Ito po, no? With video on. Yan. Host a meeting. Tapos, i-open na po natin yung Zoom. So, automatic po, mag-o-open na yung Zoom. Ayan po. So, automatic po siya. You're using audio. So, pwede natin siyang i-unmute. Ayan. So, automatic po, nag-zoom meeting na po ako. Nag-zoom meeting na po ako dito, no? So, anuhin muna natin. So, after nyan po, kunyari po i-screen share po tayo, no? Screen share. So, pag mag-i-screen share po tayo, screen 2. Sa akin po kasi, dalawa po yung screen ko. Pwede pong screen 1, pwede pong screen 2. Pero ito pong ginagamit ko ngayon, yung screen 2. Tapos po, wag po natin kakalimutan ilagay yung share sound. Para kung ano yung nakukuhang sounds dito, naririnig nila. Tapos press po natin share. Yan. So, automatic po na nag-i-screen share na po ako. No? So, kung ano po yung nakikita nila sa screen, yun na po yung live na nakikita nila sa Zoom. No? Yan. So, kunyari, nagpe-present tayo. Online business presentation. So, good morning, team number 1. So, ngayon, nandito tayo sa online business presentation. So, ito na po yung ila-live natin. Ito na po yung ila-live natin sa Facebook, no? So, escape muna tayo. Kasi hindi pa natin nape-press, di ba? Hindi pa natin nape-press yung go live dito. Ililipat ko lang to sa kabilang screen. Yan. So, hindi nyo pala makikita. So, ayan. Para makita nyo. So, ayan. Pag nag-go live ako, ito na yung makikita nila, itong online business presentation na to. No? So, i-press ko lang itong go live. No? Yan. So, pag pinrest ko yan, automatic, live na yan. Live na po tayo ngayon sa Facebook. So, good morning po, Good morning, good afternoon. Yan na po yung nakikita nila sa live. Nakikita po natin yon, live na po. Pag may nakita po kayong button na ganito, ibig sabihin, live na po tayo sa Facebook na yan. No? So, yan. Tapos, ito po yung actual Zoom. Yan. So, kung magpe-present po tayo, ganyan na po yung magiging itsura niya. So, welcome to team number 1 online business presentation. Okay? So, lately nagkaroon ng pandemic all over the world, no? So, maraming naapektuhan ang mga negosyo at isa sa mga sectors na naapektuhan dito ay ang mga drivers. So, more or less po, ganun lang po siya
mag-go live sa Facebook. Napaka-simple lang po. So, syempre, stop ko na yung live ko, no? Pag mag-i-stop naman, ayun, meron ng nakita nyo po, naging number 2 na, no? So, meron na pong pumasok na, ayan, naging number 3 na. So, tatlo na po ang nanonood sa akin. So, after po nun, pwede na po natin i-end yung video. So, ayun, in-end na po natin, no? Baka masyado akong sumikat. Ganon. Yan. So, tapos, i-end ko na rin po yung screen share. Yan. So, ganun lang po kasimple. And for, i-end ko na rin po yung ongoing na Zoom meeting. So, ganun lang po kasimple. Recap lang po tayo, no? Kailangan po natin yung OBS Studio. Ang itsura po ng icon niya, ito. Tapos po, i-open lang natin yung Facebook natin. Tapos, punta lang po tayo dito, live video. Ayun po, no? Nakita niyo po? Ito na po yung ili-live ko ngayon. So, yun. No? Yan. Lagyan natin. Yan. So, pag pinrest ko yan, automatic, live na yan. Live na po tayo ngayon sa Facebook. So, good morning po, Good morning, good afternoon. Yan na po yung nakikita nila sa live. Nakikita po natin yun, live na po. Pag may nakita po kayong button na ganito, ibig sabihin, live na po tayo sa Facebook na yun. No? Yan. So, yan. Ganun lang po kasimple mag-live. Tapos, so, pwede ko lang po ito po yung live video. Actual Zoom. Recap lang. Yan. So, kung magpe-present po tayo, live video, ganyan na po yung magiging itsura niya. So, welcome to team number 1 online business presentation. Tapos Okay? So, lately nagkaroon ng pandemic all over the world. No? So, maraming naapektuhan ang mga negosyo at isa sa mga sectors na naapektuhan dito ay ang mga drivers. So, more or less po, ganun lang po siya mag-go live sa Facebook. Napaka-simple lang. So, syempre, stop ko na yung live ko. No? Pag mag-i-stop naman, ayun, meron nang nakita niyo po, naging Pag ganon, pwede na po. Ganon lang po siya kasimple mag-go live sa Facebook. No? So, wait lang. Yan. Yan na lang. Ayan. So, sana may natutunan sana may natutunan kayo sa maiksing video na to kung paano po mag-go live ng Zoom presentation, tapos po i-go live po natin ang sekreto lang po OBS Studio, tapos i-go live natin sa Facebook natin. So, yun lang po. Maraming salamat po. Pag may gusto pa po kayong request na gagawin kong video, so i-comment nyo lang po para magawan po natin ng video tutorial tungkol sa mga ibang mga request. Thank you po. Thank you. Do not forget to like, share, and subscribe so that you'll be updated when every time I make a video. Salamat po!